Okay, and this is our finished products. Different variety of seafoods. Paella rice or glutinous rice or medium grain rice. Onion and garlic, bell pepper, tomato, olive oil, saffron or in absence of saffron you may substitute Spanish paprika, turmeric, salt and pepper, and lastly butter for the seafoods. Okay, so let's start cooking. Maglagay muna tayo ng olive oil. Unahin na natin yung ating mga pinitupan. Ayan, no? Unahin na natin yung ating mga seafoods. Ah! Ang phone ko. Ayan, lutuin muna natin yung seafoods. Please wash natin. Okay, what I have here, nakuha ko ito sa supermarket. It's a pack of seafoods. Meron siyang tahong, merong squid, meron din siyang shrimp, at meron din siyang crab sticks na hindi na siya stick, yan pabilog. Okay, so lutuin muna natin siya saglit after niya maluto. After niya maluto, hahanguin natin dito at ilalagay muna natin on a separate pan. Normally, if we have the fresh seafood, itong mga shells ay pakuluan natin siya on a separate pan. And then, itong shrimp at tawag dito, squid, ay ating igigisa dito. Ayan. So, ang nangyayari, lumalabas yung pinakakatas niya. So, parang medyo nagbo-boil pa sila. So, hayaan muna natin sila, lalo na yung squid, for a few minutes. Takpan muna natin. Okay, after about mga 3 to 5 minutes, hanguin na natin ang ating seafoods. Okay, we will add another oil dahil magsasaute naman tayo ng onion and garlic. Sinamahan ko na rin ng red bell pepper. Okay, so step by step, garlic muna. Onion. Maamoy. Ay, nahulog. Okay, hindi na tayo nagpalit ng lutuan. Pwede na sila ditong pagkaango ng isa, sunod yung isa dahil dito na rin naman tayo magluluto ng ating paella. Okay, low heat lang para hindi masunog. Wait natin medyo mag-brown ang garlic. Okay, then we'll add itong bell pepper. It adds flavor and color. And then for a minute siguro, hayaan muna natin sila dyan. Okay, so yung rice natin kanina is binabad natin
sa water for 15 to 20 minutes. Meron kasing yung iba, meron talagang paella rice. Yung iba naman, ang ginagamit tayong malagkit na rice. In our situation, since wala tayo both ng paella rice at ng malagkit, ay meron na lang tayong medium grain na binabad natin na bigas na binabad natin sa water for 15 to 20 minutes para mas madali siya iluto. So ngayon, alisin na muna natin to dito dahil ilulutuin na natin ang ating rice. Okay, so yung rice na ang susunod natin, lagyan natin ulit ng oil. Sasatein natin dito yung ating rice na binabad. This is about 3 cups of rice na binabad natin sa water and then dinrain na natin. Okay yung lasa nito. Luluin natin siya for 5 minutes. Okay, so after natin siyang masatay for 5 minutes, we're going to bring it to boil. We will add about 3 cups of water. Mabango siya. Okay, so that's 1. 2. 3, sakto pala. Okay, so we will let it boil muna. Iwan muna natin siya. Mas maganda kung tatakpan natin para mas mabilis. Ayan. Okay, so nag-boil na ang ating rice. Ayan, from bigas, kanin na siya. Ayan, pero papakuloan pa rin natin yan. Pero bago natin sila, pakuluan siya, tao. Ayan, lagyan muna natin ng mga flavoring para kumapit yung lasa. Lagyan natin ng kamaris. At ang main ingredient dito sa paella ay sinasabi nilang saffron. Wala po tayo niyan. Hindi tayo nakakita niyan sa supermarket o sa kung saan mang bilihan. So, ang ginawa natin, nag-search ako ng kapalit niya or substitute. So, meron tayong isang tweet na nabasa, ilalagay ko din dyan, na ang substitute daw ay 1/4 turmeric at 1/2 na Spanish paprika. Okay, so we have paprika. And we'll also add 1/4 teaspoon of turmeric. Ang bango. Bango na. Okay. Okay, so haluin natin. Bango. Ayan, medyo dumidikit. Kumulay na siya sa ating rice. Sarap kaya to. This is my first time to cook this and I'm happy to share this with you sa ating mga cooking Filipino viewers. Please subscribe po sa aming YouTube videos, sa aming YouTube channel. Please like and share. Share nyo sa inyong mga kumare o kumpare. At meron din kaming Facebook page, Cooking Filipino. And then yung kaninang, nagtatanong kung nasaan na ang ating onion at garlic at ang ating, anong tawag dito? Bell pepper. Ayan po. Lalo na po natin siya ulit. Ay, ang bango-bango. Parang mapapakain na naman kami ng marami nito.
Hayaan muna natin siya maluto. Then we will add pepper pa rin, konti. And then a pinch of salt. Ang salt ang susi sa lahat ng recipe. Ayan. Ayan. Yes. Okay, so that's about it. We're done with this. Tikman nga natin ng konti. Tinry kong tikman. Medyo matigas pa yung rice. So, I guess we'll add a little bit of water para dito muna siya sa pan. Because kung hindi, matutuloy siyang manikit. Okay, so luto na ang ating rice. So, ang gagawin natin ay ilalagay na natin siya sa ating serving platter at ilalagay na natin sa ibabaw ang ating mga seafoods. Ang ginawa ko nga pala habang tayo ay off-cam, ang seafoods ay niluto ko pa siya sa butter at nilagyan ko pa ng garlic powder. So, para mas maging malasa pa siya. Okay, so let's see. Okay, and this is our finished product. Okay, so hope you like it. Don't forget to subscribe to our YouTube channel, like our page, and share nyo naman ang inyong experience sa pagluto nyo nito. Okay, happy eating!